Hi guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mangutang. Kung paano mag-loan sa Pag-IBIG via virtual Pag-IBIG or sa kanilang website. Yan. First, syempre pupunta tayo sa kanilang website. Makikita yun sa punta mo na kayo sa may Facebook page ng Pag-IBIG. Ayan, wait lang. Ituturo ko mula sa umpisa. Punta muna tayo sa kanilang Facebook page. Ayan, syempre open yung Facebook. Ito yun, Pag-IBIG Fund HDMF. Ayan yung kanilang official Facebook page. Then, eto, maghanap lang kayo ng mga post. Ayan yung link, pinindot ko lang. Tapos, yan. Siyempre, gagawa ka muna ng account. Pero kung may account ka na, siyempre, punta ka na sa login. Then, email address. Siyempre, yung password nyo. And, ayan. Ganito ang itsura niya. Tapos, hanapin lang natin yung Get a Multipurpose Loan. MPL. Ayan. Or Calamity Loan. Isa lang yan. Pipindutin nyo. Ayan. Tapos pindutin nyo lang ulit yung link. Ayan. Loan application form. Make sure lang dapat guys naka-ready na yung mga ito. Yung loan application form. Siyempre pwede nyo naman yung ma-download. Tapos print nyo na lang sa mga computer shop or sa inyo kung may printer kayo. Yan. Front page and back page. Tapos valid ID. Again, yung itsura dapat. Then, yung cash card nyo. Ayan. Yung mga bangko nila is AUB, Union Bank, Land Bank, and UCPB. Sa akin, ang loyalty card ko is ang Union Bank. Yung pangalawa. And last, yung selfie photo. Yung selfie photo includes yun, syempre yung mukha mo, tsaka yung ID with cash card. Ayan, punta na tayo dito. Ayan, choose your loan. Select the loan you are applying for and enter the 12-digit Pag-IBIG membership ID or yung MID. Ayan, dito tayo syempre sa Multipurpose Loan. And then, i-type nyo yung MID number ninyo. Makikita nyo yun sa may harapan ng inyong loyalty card or yung inyong cash card. Then, pagka-type nyo na inyong MID number or yung Pag-IBIG number nyo, pindutin nyo na itong validate your MID number. And then, lalabas na dyan yung mga details nyo. Ayan, ganito yung itsura. Dyan yung name, yung employer nyo, and yung employer's address. Ayan, just make sure na i-double check nyo kung tama lahat ng details. Fill out nyo na lang itong mga hinihingi pa. Mobile number. Tapos yung landline nyo kung meron. And then, email address. And click nyo na tong next. Ayan. Proceed to your loan application. Okay nyo lang. Pindutin nyo lang yung okay. Ayan. OTP na naman ulit. Ayan. Okay. Tapos, lagay natin syempre dyan yung OTP na isi-send sa mobile number natin. Tapos, ayan. Application form. Check mo lang ulit yung details mo. Ito namang nasa baba, your cash card. Yan, select cash card. Siyempre, pipiliin mo kung ano yung bangko ng cash card mo. Ito sa akin is, itong pangalawa, Union Bank of the Philippines. Ayan, ito ulit yung mga cash cards or loyalty cards nila ha. Ayan yung mga bangko. And then, select cash card. Pindutin nyo lang. And pindutin nyo kung ano syempre yung bangko. Sa akin, itong loyalty card ng Union Bank. Tapos, cash card number naman. Yung cash card number, makikita naman to sa likod ng loyalty card nyo or cash card. Ayun ay may 16 digits.
Tapos pindutin nyo itong check cash card status. Ayan, tapos may kita nyo kung valid pa siya or hindi na. Ayan. So, check mo lang ulit yung syempre yung cash card number. Ayan, kung okay na siya, go to last step ka na. Ayan, before you proceed, please prepare the photos or scan copy of your loan application and valid ID. Ready? Okay, pag ready ka na, click mo na yung proceed. Ayan, ganito yung itsura niya. Application for short-term loan. Submit your application na tayo. Yan, malapit na tayo matapos. Eto, dito tayo mag-upload ng photos or yung scan copy ng application form natin and valid IDs. Yan, may note lang dito. Yan, number 1, maximum file size is 3 MB. Tapos, documents allowed for uploading are images na JPG, JPEG, PNG, and BMP. And pwede ring PDF file. Ayan. Una-una, itong loan application form, yung front side. Yan. Papakita ko sa inyo itong example. Ito siya. Basta tandaan nyo, yung mga naka-yellow numbers na yan, ayan yung pinaka-importante. Ibig sabihin, kailangan meron siyang naka-fill out or nakapirma. Ito, click nyo lang yung upload photo, tapos hanapin nyo lang yung front page na in-scan nyo or sinave nyo sa inyong gallery. Ayan. Ayan. Pag nagkulay green, ibig sabihin okay yung file. Ayan, ulitin natin na number 1, upload photo. Ayan, tapos hanapin nyo lang sa gallery. Okay, number 2 naman yung reverse side or yung likod ng application form. Ayan, tapos next yung identification card. Yung ID nyo lang mismo. Ayan, sa akin is yung UMIDCO or UMID. Tapos last yung selfie photo. Yung selfie photo, ayan. Ito yung example ng selfie photo. Kasama yung valid ID nyo tsaka yung loyalty card. Ayan. Tapos double check nyo lang yung apat kung na i-attach nyo na siya. Then submit nyo na. Ayan. Submit your application. Pindutin nyo lang yung okay. Tapos yan. Naglo-loading lang. Ayan. Yan, tapos na tayo. You have successfully submitted your short-term loan application. Yan, don't forget na screenshot nyo para may katunayan pa rin kayo. Andiyan yung reference number nyo. Use this application reference number should you wish to check the status of your loan application. Once approved, you will receive text message from Pag-IBIG Fund that your loan has been credited to your cash card account. Yan. Yun. Waiting na lang tayo. Pag okay na, pindutin nyo na lang yung done. Ayan. Bumalik na tayo sa home nila. Tapos, pwede nyo ma-view yung loan status nyo. Click nyo lang itong nasa dulo. View loan status. Ayan. Fill out nyo lang yung form na to. Loan status verification. Select type of loan. Ayan. Kung ano ba yung loan, niloan ninyo. Ako is MPL. Yan. Housing loan, multipurpose loan, or calamity loan. Sa atin, yung multipurpose loan or yung MPL. Yan. Tapos yung pag-ibig number nyo ulit and last name nyo. After nyo fill outan, click nyo lang yung submit. And ayun na, short-term loan status tracker. Nandyan yung full name nyo. Tapos multipurpose loan, kung anong klaseng yung loan nyo. Ayan. Nakalagay dito yung date ngayon. Tapos kung kailan na-receive ng virtual pag-ibig yung application mo. Yan. Thank you for applying for a Pag-IBIG short-term loan. We are now working on your application. Ayan na, March 29, 2021 ko to in-apply. So, today yon. So, mag-aantay tayo ng text nila kung kailan makikredit. And last, yan, screenshot lang natin para marami tayong proof. Yan, pag okay na kayo, close nyo lang tong website na to.
and yung inyong browser. And mag-aantay na lang tayo ng kanilang text if makredit na yung ating proceeds, loan proceeds. 2 days later. And yan guys, good news dahil after 2 days lang, nag-text na agad yung Pag-IBIG Fund sa akin. Ayan, di ba March 29 ako nagpasa ng aking loan, nag-apply. Today is yan, March 31, Wednesday. And yan, ang text is na credit na daw sa aking cash card yung loan proceeds ko. Diyan yung total amount at saka yung monthly payment mo kung kailan magi-start and yung amount din kung magkano babayaran mo monthly. Thank you for watching! Do you want to know?